Narito na ang mga malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Bulacan muling isinailalim sa General Community Quarantine. Paghingi ng travel documents RT-PCR test nakadepende sa destinasyon ng mga biyahero ayon sa LTFRB. Pro Sara Duterte Caravan, inulan ng baikos mula sa mga Kapampangan. At pamunuan ng Lingap General Hospital na nawagan sa publiko na iwasan ang diskriminasyon. Maya Pabeng, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nangunguna at tinutukang balita ng CLTV News. Muli na namang isinailalim sa General Community Quarantine o GCQ ang Bulacan. Nilinaw naman ng Provincial IATF na walang lockdown sa lalawigan, subalit balik ang paghigpit sa pagpapatupad ng health and safety protocols. Ang bagong guidelines na dapat sundin sa lalawigan, tinutukan ni Rainiel Pawid. Ang Metro Manila po ay mananatili under GCQ, kasama po ang mga probinsya ng Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal. Tatagal hanggang April 4 ang pagpapatupad ng General Community Quarantine sa Bulacan. Kahit pa GCQ, wala namang lockdown sa lalawigan. Kung kaya't ang Provincial IATF inilabas ang konkretong guidelines na dapat sundin upang hindi na lumobo pa ang kaso ng COVID-19. Sa ilalim ng Executive Order No. 9, tanging essential travel lamang sa loob ng Bulacan ang pahihintulutan. Bawal munang pumasok ang galing sa ibang lalawigan.
Ito'y kasunod ng konsepto ng NCR Plus kung saan ituturing munang isang lugar ang Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal at buong Metro Manila. Kanselado rin ang lahat ng religious gatherings at hinihimok ang lahat na magsagawa na lamang ng virtual meetings. 10 katao lang din ang papayagang dumalo sa kasal, binyag at funeral service. Ipatutupad din ang alternative working arrangement kung saan 30% to 50% workforce lang ang maaaring pumasok sa trabaho. Pwede pa namang magbukas sa mga restaurant, cafe at kahintulad na establishmento, subalit kailangan gamitin ang kanilang delivery at takeout services. Posible ang outdoor dining basta't 2 katao lamang ang gagamit sa isang dining table kung saan idinisenyo itong may harang. Suspendido na rin ang operasyon ng mga driving school, traditional cinemas, arcades, libraries, museums, cultural centers at maging ang mga sabungan. Strikto rin ang implementasyon ng 10 p.m. to 5 a.m. curfew. Exempted naman dito ang mga nagtatrabaho, cargo vehicles at public transportation. Ang mga residenteng below 18 years old at 65 years old pataas ay hinimok na manatili sa bahay kung walang essential activity. Pinapayuhan din ng lahat na hanggat maaari ay magsuot ng face mask kahit na nasa loob ng tahanan. Noong 1 linggo ay binigyang diin ng provincial government na ipatutupad nila ang selective lockdown sa mga barangay na magtatala ng mataas na kaso ng coronavirus. Magpapatuloy din po ang ating selective lockdown sa mga pook o sitio na magtatalang ng mataas na kaso ng COVID. Ito ay isinasagawa lamang natin alang-alang po sa kaligtasan ng publiko. Sa buong gitnang Luzon, Bulacan ang may pinakamaraming kumpirmadong kaso ng COVID-19 na umabot na sa 14,018. 1,359 sa bilang ay active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Alamin muna ang mga rekisito sa pupuntahang lugar bago bumiyahe. Ito ang paalala ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga biyahero kaugnay ng posibleng hinging dokumentos. Alinsunod na rin yan sa travel bubble na umiiral sa Bulacan, National Capital Region, Laguna, Cavite at Rizal. Narito ang ulat. Nakadepende pa rin sa destinasyon ng lokal na pamahalaan kung hihingan ng RT-PCR test ang mga manggagawa, essential workers o biyahero na pasok sa APOR o authorized persons outside their residence. Ito ang sagot ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 sa mga uuwing mga manggagawa ngayong Lenten season. Kung talagang yung purpose naman ng pag-travel is essential, magtatrabaho sila, coordinate pa rin po talaga sa LGU para malaman natin kung ano po yung mga requirements. And kung hindi ito naman po non-essential travel, talagang mas mabuti po na magstay na lang po sa bahay. Sinabi ni Atty. Teresa Magtoto, Chief Transportation Development Officer ng LTFRB Region 3, guided ang mga public transport terminal sa bagong guidelines na ang travel, leisure o pagbiyahe na may kinalaman sa turismo ay suspendido muna. Habang paglilinaw nito na ang mga umuuwing manggagawa o pasok sa APOR sa Pampanga ay hindi na kailangang sumailalim pa ng swab test. Yung sa Pampanga, pero nakausap ko po si PA na clarify ko rin po kung kailangan pa po ba ng mga swab test or yung mga nag-work. Sabi niya hindi basta APOR. Obligado pa rin ang biyahero sa mga lalawigan ng 2 days booking bago ang biyahe. Meron pa rin po yung yung sa booking. Andun pa rin po yung sa booking po, yung 2 days pre-booking po sa mga buses. Sa atas ng Department of Transportation o DOTR na inilabas ngayong 22 ng Marso, malinaw na bawal ang pagbiyahe papunta at paglabas ng Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal. Maliban na lamang kung ikay kabilang sa mga sumusunod: APOR o authorized persons outside their residence, essential workers, kailangan lamang ipakita ang kanilang ID, health and emergency frontline services personnel, mga opisyal ng gobyerno at iba pang government frontline personnel, mga otorisadong manggagawa na nagbibigay ng humanitarian assistance, mga kailangang bumiyahe sa medical at humanitarian na pangangailangan, mga tutungo ng paliparan para sa essential travel abroad,
mga tatawid ng bayan dahil sa trabaho, negosyo o uwi sa kanilang tirahan, returning overseas Filipino at mga overseas Filipino workers. Ang mga individual daw na uuwi sa kanilang tirahan mula sa bakasyon ay itinuturing na essential traveler at papayagang makabiyahe pa uwi basta't magpakita lamang ng anumang ID o dokumento bilang patunay na siya ay lehitimong nakatira sa lugar na uuwian. Hindi magbabago ang kasalukuyang ipinatutupad na transport capacity sa mga pampublikong transportasyon. Iniikayat ang publiko na magbisikleta o maglakad. Mahigpit na pinaalalahanan ang mga commuter na sundin ang mga sumusunod na protocol sa pampublikong transportasyon. Pinapayuhang manatili lamang sa kanilang mga tahanan ang mga sumusunod, mga nasa edad 18 pababa at mga senior citizen na higit 65 years old. Mga individual na may immunodeficiency, may iba pang nararanasang sakit, comorbidity at iba pang risk at mga buntis. Maliban na lamang kung ang pagbiyahe ay dahil sa mga hindi maiiwasang pagkakataon at dahilan gaya ng pagbili, pagkuha ng mga pangunahing pangangailangan o serbisyo o kung trabaho sa kanilang industriya o opisina. Sa mga paliparan o airport naman, pahihintulutan pa rin ang pagbiyahe ng mga domestic flights, ngunit para lamang sa essential travel at mga pasaherong itinuturing na apor. Hindi papayagan ang anumang leisure tourist travel, paglabas at pagpasok sa GCQ area. Batay yan sa itinakdang petsa ng nasabing kautusan mula March 22 hanggang April 4, 2021. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Pro Sara Duterte Caravan inulan ng batikos mula sa mga Kapampangan at pagkasawi ng 4 na lalaki sa operasyon ng PNP HPG, iimbestigahan ng CHR Region 3. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nauunang balita. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Ang Semana Santa ay panahon ng pagdarasal. Ngayong tayo ay sinusubok, ilaan natin ng oras na ito upang tayo ay makapagmilay-milay kasama ang ating mga mahal sa buhay. Ang CLTV ay off the air mula Miyerkules Santo hanggang Linggo ng Pagkabuhay. Ang aming TV broadcast ay babalik sa 5 ng Abril, araw ng Lunes. Para sa mga balita at iba pang programa ng CLTV, tumutok lamang sa aming official Facebook page at CLTV36. Maraming salamat at naway maging matiwasay ang inyong Semana Santa. Narito ang listahan ng mga prioridad na mabakunahan laban sa COVID-19. Mga frontline workers sa local at national, pati na rin sa private at public health facilities. Mga health professionals at non-professionals, gaya ng mga estudyante, nursing aides, mga janitor, barangay health workers at iba pa. Senior citizens na may edad 60 pataas. Mga taong may comorbidities tulad ng diabetes,
sakit sa puso at iba pa. Essential frontline workers at mga uniformed personnel, mahihirap na sektor, mga guro at social workers, mga manggagawa sa gobyerno, essential workers, high-risk social demographic groups, mga overseas Filipino workers o OFWs, iba pang natitirang workforce, at mga nalalabing populasyon ng mga Pilipinong hindi kabilang sa listahan. Ang unang tranche ay ibibigay sa mga frontliners sa mga sumusunod na health facilities. Dahil sa limitadong supply ng bakuna laban sa COVID-19, kailangang maging madiskarte sa pamamahagi nito. Prioridad ng mga frontline healthcare workers dahil kritikal ang papel na kanilang ginagampanan sa panahon ng pandemya. Ang pagbibigay sa kanila ng bakuna ay mahalaga upang matiyak ang kanilang proteksyon sa trabaho. Ang kanilang kalusugan ay nananatiling isang pambansang prioridad. In the next episode of Business Unusual. As we celebrate Women's Month this March, we sit down with GR Bank's Chief Operating Officer, Elizabeth Carlos Timbol, to talk about women empowerment in business. How do you empower women in the rural banking sector? They are particularly specific products that are meant for the women. And we are now trying to create new products solely for the women entrepreneurs. The women has this persistence, the grit, the grace, the passion, the out-of-the-box thinking. How do you cook the perfect finger-licking baby back ribs? Angeles City's Ribs and Shops will show us how. Take a seat. Take a sip of Kape Lagda by the mountain. Let's get down to business this Wednesday, 8 p.m. Tune in to CLTV 36 or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual with Sonia P. Soto, only here on CLTV 36. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Hindi pinalampas ng mga Kapampangan ang isinagawang pro-Sara Duterte motorcade sa Pampanga nitong Sabado. Ayon sa ilang kabalen, hindi umano ito panahon para mamulitika dahil kasalukuyang tumataas muli ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa Pampanga. Isinagawa ang motorcade sa mismong unang araw ng pagpapatupad ng household lockdown sa lalawigan. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Isang araw matapos i-anunsyo ni Pampanga Governor Dennis Pineda ang pagpapatupad ng household lockdown sa buong Pampanga, ikinagulat ng ilang netizens ang Facebook post na ito. Isang motorcade sa City of San Fernando ang idinaos kung saan bumandera ang naglalakihang tarpaulin na may nakasulat na #SaraAll. Umani naman ng samot-saring komento ang naturang caravan mula sa mga kabaleng kasalukuyang ipit na naman sa ipinatutupad na lockdown. Ayon sa isang Facebook user, hindi na umano nahiya ang mga nag-organisa at lumahok sa naturang caravan. Nanawagan naman ng direkta sa Office of the Governor ang ibang netizen at sinabing kailangang mahinto ang mga ganitong aktibidad lalo na sa kasalukuyang sitwasyon ng Pampanga. Dapat umanong mahiya ang mga tao sa likod ng nasabing motorcade dahil patuloy na nakikibaka ang mamamayan sa COVID-19 crisis. Panawagan naman ng ilang Kapampangan. Siguro i-consider nila yung safety first before nila i-plan yung mga ganong activities. Silang magkaka-COVID yan, nagsama-sama sila eh. Importante po kasi ngayon sir, yung natin para sa pangangatawan natin, kailangan natin mag-ingat, bawal muna yung mga labas-labas, gano'n. Sa kumalat na Facebook caravan photos nakatagang ilang local officials. At ilan sa mga nabanggit na opisyal agad na itinanggi ang pakikibahagi o anumang partisipasyon sa naturang motorcade. Ayon kay board member Ross V. Henson, maging siya hindi kinatuwa ang naganap na motorcade. Marapat lamang umanong kinonsidera ng mga organizer ang pagpapaliban ng pagtitipon. Kinansela na rin daw dapat ng city government ang permit ng motorcade.
Hindi rin daw alam ng kampo ni na Councilor Ariel Carrion at Councilor Dane Henson at maging sila ay hindi sang-ayon sa pagdaos nito dahil sa kasalukuyang sitwasyon ng lalawigan. Sa isang mensahe mula sa kampo ni Vice Mayor Jamie Lazatin, sinabi nitong 2 linggo na raw ang nakararaan nang lapitan siya ng isang grupo ng mga Homeowners Association at nag-request ng mga sasakyan para sa gagawing isang province-wide motorcade. Isang gabi raw bago isagawa ang aktibidad, isa sa mga staff ng Vice Alcalde ang kumontak sa mga organizer ng event at pinaalalahanan umano ang mga ito kaugnay ng bagong patupad na executive order sa lalawigan ng Pampanga. Inacknowledge naman daw ng organizer ang tagubili ng staff ni VM Lazatin. Ayon naman sa nagpost ng litrato, wala raw sa naturang aktibidad ang mga lokal na opisyal at tinaglamang niya ang mga ito sa Facebook. Bukas naman ang CLTV para sa pahayag ni na San Fernando City Mayor Edsa Santiago, Councilor Reden Halili at Councilor Tino Dizon na kasama ring natag sa viral photos. Rainiel Pawid, CLTV News. Iimbestigahan ng Commission on Human Rights Region 3 ang pagkasawi ng 4 na lalaki sa isang operasyong ikinasa ng Highway Patrol Group ng Philippine National Police sa Pampanga nitong March 18. Ayon kasi sa kaanak ng 2 sa mga nasawi, hindi makatotohanan ang sinasabi ng mga otoridad na sila ay nanlaban. Si Paulo G. Santos ang may report. Alas 3 ng madaling araw noong March 18, 2021, araw ng Huwebes, 4 na kalalakihan ang nasawi sa sinasabing anti-criminality campaign o oplansita ng PNP Highway Patrol Group. Dito sa masukal na rampa at sa area ng madalang na lamppost ng Barangay Kalulut Bypass Road, bumagsak ang sinasabing notorious na grupo sa ikinasang checkpoint ng PNP HPG. Sa nakuhang police spot report ng CLTV News Team sa Regional Highway Patrol Unit 3 na pirmado ni Police Lieutenant Andrew Aguirre, lumalabas, hindi tumigil sa checkpoint ang sinasakyang kotse na Mitsubishi Mirage na sinasabing hot car o kinarnap na sasakyan. Mula sa original na plaka nito na CAQ 3612 ay pinalitan daw ng plaka na UQG 517. Inilalahad din sa report na kasabay ng pag-iwas sa PNP checkpoint ay nagpaputok anya ng barila sa mga operatiba ng PNP ang mga nasawi. Pinamumunuan ang tropa ng PNP ni na Police Major Joel Marañon, Police Captain Marlon Anacleto Agno. Binabanggit din sa report na may mga narecover umanong handgun na ginamit sa pakikipagpalit-putukan ng mga nakaengkwentro ng pulis. Ang hot car o gamit na sasakyan ng 4 na kalalakihan ay pagmamayari naman di umano ni Maria Lani Villanueva na taga San Francisco, Bulacan, na Oktubre pa ng nakalipas na taon, napaulat itong nawawala. Hindi naman kasama sa spot report ng pulis na nakuha ng news team kung may mga naiwang identification card o pagkakakilanlan ng 4 na nasawing kalalakihan. At dahil sa tumanggi na magbigay ng pahayag si Police Lieutenant Colonel Andrew Aguirre ng PNP HPG Region 3 sa CLTV News, sinikap namin na sundan ang mga labi ng 4 na kalalakihan. Dito natuklasan ng CLTV News Team na 2 sa 4 na nasawi ay kinilala ng mga naulilang pamilya, buhat naman sa nakuhang ilang identification card o ID ng mga ito. Isa na dito ay si Jennifer Duran na di umano'y vendor sa Muñoz Market sa Quezon City na mismong ang kinakasama nito ay hindi makapaniwala sa report ng pulis. Asawa ko wala pong napasukan pong ganyan eh. Sana maging fair naman po sila sa mga investigasyon po nila. Ang ina naman ng 21 anyos na si Ryan Pajanustan na si Aling Grace, inamin sa news team na kakalaya lamang ng kanyang anak na sangkot umano sa kasong robbery snatching. Sa pagkakakilanlan po ng inyong anak, lalo na napakahalaga ho ngayon na masiyasat ho kung ito ho ba'y may criminal record, saan ho na-involve ho ito? Meron po siyang robbery snatching, sir, kalalaya lang yun noong December 5. Mahirin pa po yan ng April 24 sa Caloocan. So yun lang ho ang alam yung kaso ng anak po ninyo? Opo, at saka yung BP6 po yung ipinatusan niya sa Caloocan. Kapwa nagtataka ang 2 pamilya ng mga nasawi kung bakit napadpad sa Pampanga ang kanilang kaanak. Dahil nitong Martes,
March 16 pa umano nawawala ang mga yon. Ang sabi lang Anak, po meron ng po ba kayong kaanak mo dito sa Pampanga? Wala po. Wala po. Ang paalam lang po niya sa akin, may pupunta po silang birthday yan sa Bulacan, pero hindi po dito. Nagawa rin anya ni Ryan na ipabatid sa kapatid na hanapin ang isang alias Nonoy Caballo sakaling magkaaberya sa lakad. Tapos yun nga po yung huling chat na sa kapatid niya na, in case na kung ano daw pong mangyari sa kanila, lalo sa kanya, walang ibang aanoin kundi si Nonoy Caballo po. Sinasabi ho ninyong inosente itong inyong anak. Ano ho yung nakikita ho ninyong makapaglilinaw pa ng kaso? Wala pong inosente po siya o ano, kasama po siya dyan. Basta wala po talagang ideya sa anong yan. Basta alam ko lang po aalis sila. Kinilala lamang sa alias na Momoy at alias Chris Tangkad ang dalawang kasamahan ni Pajanustan at Duran. Habang sa panig ng Commission on Human Rights o CHR Region 3, nakahanda umanong asistehan nila ang dalawang pamilya ng nasawi sa sinasabing police encounter sa kahilingan na ipa-autopsy ang mga bangkay. Nag-usap kami ng pamilya at sinabi ko nga sa kanila na magluksa muna sila at pag-usapan na lang sa kana kung ano yung magiging disposition ng pamilya nila. Wala pa tayong masasabi tungkol sa investigasyon kung ano ito, kung ano, nag-uumpisa pa lang po naman ang investigasyon natin. Nananatiling bukas ang CLTV News sa panig ng PNP Highway Patrol Group ng Region 3. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbalik ng CLTV News, pamunuan ng Lingap General Hospital na nawagan sa publiko na iwasan ang diskriminasyon. At LTO District Chief sa Guagua, Pampanga, kritikal matapos tambangan. Ngayong mabilis at muling kumakalat ang sakit na COVID-19 sa komunidad, hinihikayat ng siyudad San Fernando ang pagkakaroon ng diary ng bawat Fernandino. Ang diary na ito ay maglalaman ng pang-araw-araw na listahan ng iyong mga pinuntahan sa tuwing ikay lalabas ng inyong tahanan. Halimbawa, kung ikaw ay isang empleyado at pumapasok sa isang kumpanya, maaari mong umpisahan sa paglilista ng plate numbers ng mga nasakyang transportasyon, mga nakasalubong at nakausap na kaibigan at kung ilang minuto ang tinagal ng inyong pag-uusap. Mga katrabaho na madalas makausap at makasama. Mga establisimentong pinuntahan at pinangbilhan. Halimbawa, ikaw ay dumaan sa isang parmasya upang bumili ng gamot. Maaari mong isulat sa iyong diary ang pangalan ng parmasyang pinuntahan at kung sino sa staff nito ang iyong nakasalamuha. Panghuli, sa inyong tahanan, ilista ang lahat ng miyembro ng pamilya na iyong kasama. Ang diary na ito ay isang malaking tulong para kung sakaling ikaw ay magpositibo sa sakit na COVID-19, mas mapapabilis at tama ang paghahanap ng mga taong nakasalamuha mo o ang mga tinatawag na close contacts. Sa paraang ito, agarang maaaksyonan ng syudad ang pagdadala sa kanila sa isolation facility at pagsasailalim sa kanila sa swab tests at maiwasan ang pagkalat pa ng virus sa komunidad. Para sa inyo, maaaring hangakbang na ito ay nakakadagdag lamang ng inyong trabaho. Pero para sa medical workers at frontliners na lumalaban sa COVID-19, ito ay isang malaking suporta at tulong. Sa simpleng pagsusulat sa iyong diary, nililigtas mo ang pamilyang Fernandino bukod pa sa iyong sarili. So, please do your part. Keep a diary to stop spread in the community. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Nanawagan ang pamunuan ng Lingap General Hospital sa Arayat, Pampanga na huwag naman daw i-discriminate ang kanilang mga pasyente matapos magpositibo sa COVID-19 ang isa sa kanilang mga doktor. Paglilinaw din ng pagamutan, hindi sa kanilang pasilidad na confine ang doktor, kundi sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital. Natong report. Nilinaw ng pamunuan ng Lingap General Hospital sa Arayat, Pampanga na hindi nag-duty o pumasok sa trabaho ang kanilang resident doctor bago ito magpositibo sa COVID-19. Sa bahay umano nakaranas ng flu-like symptoms ang doktor.
Dinala ang doktor sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa City of San Fernando upang isailalim sa RT-PCR test at dito na lamang positibo siya sa COVID-19. March 18 nang bawian ng buhay ang doktor dahil sa atake sa puso. Natukoy na rin ang ilang nakasalamuhang hospital personnel ng namatay na doktor at sumasailalim na sa 14-day quarantine period. Tapos na rin ang disinfection sa Lingap General Hospital at balik sa normal na ang operasyon dito. Paglilinaw ng pamunuan ng pagamutan, hindi sila nagsara sa kabila ng kautosang inilabas ng Municipal Health Office ng Arayat na di kalaunay binawi rin naman. Hindi rin daw na-admit sa Lingap General Hospital ang naturang doktor taliwas sa mga unang kumalat na impormasyon. Samantala, ang isa pang doktor naman na positibo rin sa coronavirus ay bumubuti na raw ang kalagayan. Hinihiling naman ng Lingap General Hospital Management na wag sanang magkaroon ng diskriminasyon sa iba nilang pasyente na magtutungo sa ibang pagamutan o medical facility. Una nang ipinaalala ng World Health Organization na wag magkaroon ng diskriminasyon sa mga medical worker, pasyente o sinumang tao na nakasalamuha ng COVID-positive patients. Stigma can isolate people. It can drive people to hide their illness to avoid discrimination, and can even prevent them from seeking medical care. Minsan na rin nag-abiso ang Department of Health sa publiko ukol naman sa diskriminasyong natatanggap ng mga COVID-positive patient at mga nakarecover mula sa virus. Kami po at ang Presidential Communication and Operations Office ay nakikiusap sa ating mga kababayan na itigil nyo na po ang paghaharas at pagdidiscriminate sa ating mga COVID patients at sa ating mga survivors. Sa kabilang banda, ipinag-utos din ng local IATF ang pagpapasara sa mga private resorts sa Arayat dahil sa mga health violations ng mga ito. Ayon sa investigasyon ng Municipal Health Office, hindi nasunod ang pagpapatupad ng 50% visiting capacity sa mga resort. Umakyat na sa 140 ang confirmed COVID cases ng Arayat. 114 ang gumaling na, 7 ang namatay at 19 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo ang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat at magandang gabi. Narito ang mga iwas sunog tips hatid sa inyo ng Corporate Guarantee. Iwasan ang pag-overload sa mga extension cords at wall socket. Iwasang padaanin ang extension cord sa ilalim ng mga rugs o carpet. Kung may appliance na umuusok o nangangamoy, agad itong bunutin sa saksakan. I-unplug ang mga appliances na hindi ginagamit. Gayon din ang mga cellphone at iba pang electronic gadgets matapos itong i-charge. Ang mga paalalang ito